Ito. Kasama ko yung mga escape ngayon. Pupunta kami na Anuplig. Saan ba yan? Ha? Anuplig Falls. Paakyat. Ang hirap ang paakyat sa bundok. Hear the sound of the river. But it's totally, honestly. Matugtang mo ditlog ko. May isa. Ha? Ada, balot. Hoy! Nagiti, at itidog tilap-lapay na nagikot. Sabi lang, nagulopay-pay, jadi ay lapayag na.